Good morning, ballerinos and ballerinas! Ito si Prima Ballerina, nagpupugay sa inyo ng Happy Father's Day! Lalong-lalo na yun sa mga kaibigan kong tatay na, nanay pa. Dahil naubusan ako ng mga reusable cups and pots at lahat mga containers, kailangan mabilisan ang paraan at ang naisip ko ay ang disposable cups at kasama ang soldering gun. Kailan ko nang i-transfer kasi ang aking mga propagation. Ang dami na kasi. Maraming klase ng soldering gun. Meron din may switch. Meron din wala. So, pinili ko na lang yung mas mura. Mga 4 o 5 butas ang kailangan para sa aking halaman. Pag alam nyo nang masyado ng mainit, i-unplug nyo na lang ang soldering gun. Ito pala ang paalala ko, bago kayo magtusok, kailangan nyong iasaayos muna ang lahat na kailangan. Gaya ng disposable cups, kailangan malapit sa inyo para mas mabilis ang sistema ng pagtutusok. Diba ang bilis ni Prima Ballerina? Pag alam nyo nang malapit ang maubos ang lahat ng mga tutusukin, kailangang i-unplug nyo na para matipid sa Meralco. Pagkatapos ng tusok, eto na. Kailangan ng magtanim. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na. Hanggang sa muli, ito si Prima Ballerina. Nagsasabing, bye-bye!